Hi guys, this is Miss Maricar and welcome back to my channel. So for today's video, we will discuss Math 9 Module Week 8, graphing quadratic functions and analyzing the effects on its graph. So in learning task number 1 and learning task number 3, we will just complete the table according to the given graph and equation. So, I will give you an example kung paano masasagutan ang learning task number 1 at learning task number 3. So, meron tayo ditong table, may domain, range, opening of the parabola, vertex, axis of symmetry, x-intercept, and y-intercept. Isa-isahin natin kung paano natin sasagutan yan. So, ang domain natin palagi ay set of all real numbers. Okay, since we are dealing with quadratic function, palagi ang domain ay set of all real numbers. Okay po? Hindi yan mapapalitan. Yan ang lagi nating ilalagay sa domain, set of all real numbers lang. So, sunod naman natin ay yung sa range. So, dalawa ang pwede nating ilagay sa range. So, lalagyan lang natin siya ng y such that y is less than or equal to. So, dalawa pagpipilian nyo, less than or equal to or greater than or equal to. Y such that y is less than or equal to k. Okay, so kung ano yung k natin, yun ang ilalagay natin dyan sa ating range. So, paano natin malalaman kung less than or greater than? So, less than kapag negative ang A. So, ang A natin dito ay negative 2. So, ito ang gagamitin natin. Greater than naman kung ito ay positive. But since this is negative, we will use less than. So, we will have less than K. So, dito sa ating equation ay wala tayong K. So, ang ilalagay natin dyan ay 0. Susunod naman ay yung opening ng parabola. So, titingnan lang natin yung graph. So, dalawa lang ang pwedeng maging sagot, upward or downward. So, obvious naman, downward siya. So, ang ilalagay dito ay downward. Next ay yung vertex. So, ito yung vertex na sa ating graph. Ito yung vertex. So, siya ay nasa origin o 0, 0. Okay? So, ilalagay dito ay 0, 0. So, yan ang ating vertex. So, itong vertex natin, ito yung H, K. So, ito yung K. So, kung gusto mo, ito muna ang vertex ang unahin mo sagutan bago yung range para hindi ka malilito. So, tingnan mo dito ang K ay 0. Okay? Next is yung axis of symmetry. So, sa axis of symmetry, kukunin lang natin yung H dito sa vertex. So, ang H natin ay 0. So, lalagyan mo lang din ng X. X equals 0. Next ay yung X-intercept. So, para makuha yung X-intercept, gagawin lang natin 0 yung Y dito sa ating given equation. So, itong y equals negative 2x squared, para makuha ang x-intercept, gagawing 0 ang y. Okay? And then, isusolve lang natin siya. So, i-divide natin both sides sa negative 2. So, makakancel. Ito ay magiging 0. And then, square root. So, x equals 0. So, ito na ang answer sa ating x-intercept. X equals 0. Okay? And then, next is yung y-intercept. So, kabaligtaran naman sa y-intercept, gagawin naman nating 0 yung x. So, yung x ay ginawa nating 0. So, 0 squared is 0 times negative 2 is 0. So, y equals 0. So, ang ating y-intercept ay 0.
So now, let's have example number 2. Example number 2, given y equals 2x squared minus 4x plus 4. So, yung domain, hindi ko na pinaltan. Set of all real numbers pa din. Palagi po yan. And then, next is yung range. So, para mas mapadali, ay kuhanin muna natin yung vertex. So, ito yung ating vertex. Yung nasa pinakagitna sa ilalim ng ating graph. So, siya ay nasa tapat ng 1. So, unang titingnan yung x-axis. So, sa tapat ng 1. So, 1. And sa tapat ng 2 naman dito sa y-axis. So, ang ating vertex ay 1 and 2. So, ito yung ating h and k. So, makukuha na natin yung range. Ang range natin ay y such that y is greater than or equal to 2. Dahil ang k natin ay 2, kaya naging greater than kasi siya ay open upward. So, upward ang ilalagay naman natin dito. Okay? Next is yung axis of symmetry. X equals 1. Kasi ang ating h ay 1. And then, x-intercept. So, ang lalagay natin ay isosolve lang natin, papalitan natin yung y ng 0. So, hindi natin siya masosolve. So, meaning to say, there is no x-intercept. No x-intercept. At saka kung titingnan nyo din sa graph, ito yung ating vertex. Hindi naman siya tumama sa x-axis. Hindi siya dumaan sa x-axis. Kaya wala tayong x-intercept. Sa y-intercept naman, kung titingnan nyo yung graph, kung saan tumama sa y-axis yung ating parabola, yun ang ating y-intercept. So, dito siya tumama sa 4. So, ang ating y-intercept ay 4. Sige, i-testing naman natin na isolve siya. So, papalitan natin lahat ng x ng 0. Papalitan natin lahat ng x ng 0. Tingnan natin kung magiging 4 ang answer base sa graph. So, 0 squared times 2 is 0. Negative 4 times 0 is 0. Plus 4. 0 minus 0 plus 4 is 4. So, ito yung ating answer sa y-intercept. So, parehas silang 4. Yun lang po sa learning task number 1 and 3. Let's move on to learning task number 2 and number 4. So, this time, tayo naman ang gagawa ng graph. So, para magawa yung graph, kailangan sundin natin itong different forms of quadratic functions and its properties. So, meron tayong 4 na form ng quadratic function. Meron tayong y equals ax squared. So, ang vertex nun ay 0, 0. At ang axis of symmetry naman ay x equals 0. Next form is y equals ax squared plus k. Vertex is 0k. And then, axis of symmetry is x equals 0. Next form is y equals a times x minus h squared plus k. So, ito yung vertex form natin. So, ang vertex dito ay yung hk. And then, axis of symmetry is h. And then, last form is yung standard form ng quadratic, which is y equals ax squared plus bx plus c, which is the vertex is hk and axis of symmetry is h. So, I will give one example for each form. So, let's have yung unang form, which is y equals x squared. So, example number 1 natin ay y equals 4x squared. So, ang ating a ay 4. It is positive. So, kapag positive, ibig sabihin, ang graph ng parabola natin ay upward. So, ang gagawin lang natin dyan ay kunin ang vertex. So, ang vertex ng form na ax squared ay 0, 0. So, vertex niya ay 0, 0. Ang 0, 0 ay nasa origin. So, ipa-plot lang natin yung vertex natin. Dito siya sa origin.
And then, gagawa lang tayo ng parabola na open upward kasi ang ating A ay positive. So, yan na yung answer sa number 1. Yan na yung graph ng number 1. Next, number 2, 4x squared minus 3. So, ito yung second form ng ating quadratic function, which is ax squared plus k. So, ang ating vertex ay 0 and k. So, ang ating k ay yung negative 3. Ito. So, 0, negative 3. So, hanapin sa x yung 0, etong 0, and then down ng 3 kasi negative 3. So, ito ang ating vertex. And then, again, ang ating parabola ay open upward dahil positive ang ating a. So, ayan yung ating second parabola. So, pwede yan ma-extend, ha? Kaya yan may arrow kasi na-extend yan. Then, next, number 3, ang ating third form, which is the vertex form, a times x minus h squared plus k. So, ang ating vertex dito ay yung h and k. So, ang h natin dito ay 3. So, kung titingnan nyo yung ating vertex form, which is okay, so yan yung ating vertex form. So kung papansin nyo, ito yung h natin, meron ng minus dito. So ang kukunin mo na lang is yung number na lang. So babalik na rin mo siya. Halimbawa, negative dito, kukunin mo yung positive. Kung positive naman, gagawin mo siyang negative. So ang ating vertex form ay dahil ito ay negative 3, magiging positive 3. And then, ang ating k ay positive 1. So, sa k, walang mababago. Sa h lang. Okay? So, hanapin lang natin dito yung 3. So, ito yung 3 sa x. And then, taas ng isa para sa 1. Okay? 3 and 1. So, gagawin na ng parabola. Ang parabola natin ay downward. Dahil ang ating a ay negative. So again, na-extend ulit yung ating parabola. And then next, number 4. Same siya ng form sa number 3. Pareha silang vertex form. Ang pinagkaiba lang ay yung sign dito. So, ito ay magiging negative 3 and positive, negative 3 and negative 1. So, kung ano yung nasa h, since ito ay minus h, papalitan nyo yung sign. So, kung negative, gagawin positive. Kung positive, gagawin negative. Yung nasa k naman, kokopyahin nyo lang. Kung ano yung nasa k, kokopyahin lang. So, hanapin dito si negative 3 sa x, ito. And then, negative 1. Dito. Yan ang ating vertex. So, downward ulit kasi negative. So, yan ang ating parabola. And then, last example, number 5, the standard form. So, para makuha yan, kailangan natin gamitin yung formula para sa h at k. So, para makuha ang h, ang vertex ng ating standard form ay h and k. So, para makuha ang h, gagamitin natin yung formula na negative b over 2a. And para naman sa k, gagamitin natin yung formula 4ac minus b squared all over 4a. Okay? So, substitute lang natin yung values ng a, b, and c. So, ang ating a dito ay 2. Ang b ay negative 4. Ang c ay positive 4. So, palitan lang natin yung mga letters ng 2, negative 4, and 4. So, sa h muna tayo. So, negative b, so we have negative times negative 4 over 2 times a is 2. And then, negative times negative will become positive 4 over 2 times 2 is 4 equals 1. So, ang ating h ay 1. Then, next, dito tayo sa k. So, this will become, a will become 2.
c will become 4. And then minus b squared minus negative 4 squared over 4 times a ay 2. So, solve lang natin. 4 times 2 is 8 times 4 is 32 minus negative 4 squared is 16. 4 times 2 is 8. 32 minus 16 is 16. Divided by 8 is 2. So, ang ating k ay 2. So, ang vertex natin, ang HK natin, ang vertex natin ay 1 and 2. Okay, so hanapin natin dito yung 1, ito yung 1, and then up ng dalawa sa tapat ng 2. Sa tapat ng 1 and 2. And then, gagraph natin using upward na parabola kasi positive siya. So, yan na yung ating graph. So, that's all for week 8. Thank you for watching and see you again next week. Bye!